Hello guys. Hello mga bossing. Magandang tanghali dyan. Dito na naman tayo. Repair tayo ng daylight sa likod. Pag pinalitan natin sa mga boss. Ayan. Pinalitan natin siya. Tapos mga bossing. Papalit tayo ng gear leads. Float. Ayan. Dito natin makalagay mga boss. Doon sa ilalim. Natin kung mapagano natin yung plot kasi ano yung plot niya mga boss, walang kalawang na ito, malabo na yan, papalitan natin basta palit lang tayo ng dito ng pedal switch. Ayan, dito ng pedal switch. Wala kasi siyang stoplight. Ito yung mga boss, valve sa harap. Ayan mga boss. Repair pa tayo ng switch ng hazard. Ayan. Ulo ko. Tignan natin mga boss kung na lang. Okay. Okay, papagan natin yung reverse kasi walang linya yan. Linya natin. Yan, ang kanya kasi hintay kayo musik sa motor sa bongkag. Taillight niya, chinik din natin yan, park light meron. Tayo na natin ang hazard. Yan yung mga gamit natin mga boss. Ito sa backlight to. Paganahin natin. Mapagana natin siya. Madali lang natin siya paganahin. Plot. Gusto ko kita.
natin ang bolt. Tapos sa mga stainless. Sa butas mga boss. So I try. Sige mga bossing, babay-babay muna bossing.